God. It's a hailstorm. Yahoo. Ay, mabubutas pa yata yung gandahan ko. Naku, start ng ulan. Wow. Oh my God. Nabutan na ako ng hailstorm. Nice. Wow. Lumuti po ang kalsada. Ayan. Ang lalaki, parang Jolens. Look at that. Ooh. Ako na ba ang bus? Wala pang bus. Oh, lala. Babasa saan ka na. Ang lakas. Op. Ang lalaki. Aray ko. Ang sakit niya, ha? Siguro ako nakapain ito, bukol-bukol ako. Look at that. Nakapain ito yung mga sasakyan. Laki kasi ng tatak. Nakatakot. Parang makakabasag ng salamin. Kulay. Sal ng bus.